Okay guys, it's me again, Kris Talla. Welcome back to my YouTube channel. Okay, so for today's video guys, i-share ko lang ang naging experience ko dito sa YT. So, nung nagsisimula pa lang ako dito guys, napakahirap. Yun nga lang ma-hit ang requirements ng YouTube para maging partnership kanya is napakahirap. So, yun, napakahirap kunin yung 1,000 subscribers and 4,000 watch hours. So, guys, kailangan guys, pag nasa YT ka, kailangan maging aware ka sa lahat ng mga rules and regulation ni YouTube para hindi mo pagsisihan ng napakalaki. Guys, kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget subscribe and click notification bell para lagi kayong updated sa mga videos na ina-upload ko po sa channel na to. Okay guys, so thank you very much ka. Gusto ko lang i-share sa inyo guys kung paano ko na-hit yung requirements na kailangan ni YouTube, yung 1,000 subscribers and 4,000 watch hour. Okay guys, so yes guys, so nag-start ako guys mag-YouTube or gumawa ng channel October. So actually guys, lagi ako nanonood sa mga YouTuber, yan yung mga ginagawa nila. Ikaw ko, paano nga ba gumawa rin ng YouTube channel? Una guys, feeling ko, akala ko, so lagi akong nanonood, ayan, kung paano sila mag-vlog, ganun. Pero, ang nasa isip ko kasi that time, feeling ko hindi ko kaya yon. Although madaldal ako, pero hindi ko kaya yung ginagawa nilang mag-vlog. So, pero sabi ko nga, kung kaya nilang gawin, bakit hindi ko kayang gawin? Okay guys, so, yun nga, October, dahil dito sa lockdown, ayan, dahil lockdown tayo, wala tayong ibang magawa sa ating mga tahanan. So, ayun, nag-start akong gumawa ng channel ko, and then, nag-start din ako mag-edit ng video. So, nag-upload ako, and then, ang iniisip ko na time kung paano nga ako magkakaroon ng subscribers. Then, ang ginawa ko guys is, syempre, sa dami ba naman ng friends ko sa Facebook, halos nasa 2,000 ata, 2,000 above, ganun ang friends ko sa Facebook. Kung lahat yon magsusubscribe sa akin, so, kung lahat yung friends ko sa Facebook, kung isusubscribe nila ako, sigurado, na-hit ko na agad yung 1,000 subscribers. Ang kasamaang palad, hindi. So, bale, para sa akin, yung mga ibang kaibigan ko sa FB, siguro iilan lang yung mga nag-subscribe sa akin. Yung iba, parang kinakatamaran lang nila, pero hindi nila alam na napakalaking bagay bilang isang YouTuber yung isang subscribe nila. Pero, ayan, minsan kasi, ayan, so parang sinisin lang, ganun. Pero it's okay. So, dahil ganun ang nangyari guys, ang ginawa ko is nakipagkaibigan ako sa mga hindi ko kakilala. So, ayan guys, yun nga, dahil ganun nga ang nangyari. So, every time na mag-upload ako ng video, sinisend ko pa rin sa mga friend ko sa Facebook kung may ayan, so sinisend ko pa rin, malay mo, every time na mag-send ako, at least na lang mapilitan silang mag-subscribe, ayan. So, but it's okay, dahil ganun ang nangyari. Ang ginawa ko guys is nakipagkaibigan ako sa mga hindi ko kakilala para i-subscribe sila ako. Ayun, so ang nangyayari kasi, ang gawin mo para magkaroon ka rin ng ibang subscribers, makipagkaibigan ka sa mga YouTubers din para i-subscribe ka rin nila. Ayan, so kailangan talaga sumuport ka sa iba para supportahan ka rin nila. Kasi, bilang isang small YouTuber, wala ka talagang magsusubscribe sa'yo kung hindi ka susupport din sa kanila. So, kailangan mo makipagkaibigan, kailangan mong sumuport din sa kanila para supportahan kanila. So, yun ang ginawa ko guys. So, nakipagkaibigan ako, sumuport ako sa mga small YouTuber din. Ayan, so marami na akong naging kaibigan dahil dito sa YouTube na to. And then after that guys, nung na-hit ko na yung aking subscribers for 1.5 month, ayan, so akala ko mas madaling i-hit or mas madaling kunin yung watch hour, pero guys, hindi pala. Yun pala yung mas mahirap. Ayan, so akala ko mahirap na yung subscribers, mas mahirap pa pala yung watch hours. Ayan guys, so ang ginawa ko guys, ayan, patuloy akong support sa mga ibang small YouTuber din. Ginawa ko guys, ayan, meron ng mga sinalihan, parang mga live streaming, ayan, sumsali ako sa mga live streaming. Doon din ako nakakuha ng mga subscribers ko, ayan. So, ang ginawa ko, nag-support sa mga live streaming, and then, of course, meron din yung mga YouTuber na tumulong sa akin sa watch hour. Ito, si QWERTY Experiment, si Manong Sherwin, si Ate Sunrise, ayan. So, ayan, ang Team Survivors, Team Firm, ayan, marami sila guys, and Ate May Gardose, ayan, yung mga ibang tumulong sa akin.
At saka syempre, ayan si JFR Channel, ayan yung mga yan guys, ayan tumulong sa aking watch hour. And then of course, Arlindale Dominguez, yan yung mga tumulong sa, alam nyo guys, nung nag-LS ako, ang ginawa ko na guys, para mahabol ko yung watch hour ko is, everyday na ako nag-LS, alam mo yung, anytime na available ako, nagla-live streaming ako, so, every time na nagla-live stream ako, kahit anong oras, andyan sila, host EJ, ayan, EJ Lifestyle Channel, Ruel Gilaw, ayan, andyan pa rin sila na sumusuport sa akin. Hindi ko na maisa-isa yung mga team survivors na laging nasa aking live streaming, lagi silang umaakyat sa akin. Kasi yun yung way nila kung paano nila ako i-support. And syempre ako guys, hindi ako marunong sa live streaming, hindi rin ako marunong kumanta, hindi rin naman ako marunong kung ano yung mga parang DJ, ganon. So, sila yung umaakyat sa LS ko para kumanta, ayan, so para magkwento, or kung ano yung paano nila entertain yung mga viewers. So, nagpapasalamat ako dahil nakilala ko rin sila, ayan. So, syempre, unang-una, ayan, thankful ako sa mga YouTuber na tumulong sa akin para makarating dito at para ma-monetize ako. Kung hindi dahil sa kanila guys, ayan, so hindi pa siguro ako monetize. So, thank you very much guys dahil ayan, andyan kayo lagi. Ayan, kahit monetize na ako, andyan pa rin kayo sumusupport sa akin. And of course, ayan, thank you din kay Ate Sunrise sa mga advices niya. First time ko sa YouTube, pero ayan, so first time ko sa YouTube. So, siya yung naging mentor ko din siya sa YouTube. And then, of course, ayan, gawin ninyo guys para ma-hit ninyo yung ating watch hour. Kasi bilang small YouTuber, hindi naman kasi tayo mga artista or kung mga sikat na tao dyan para maraming manunood sa atin. So, actually, ang mga small YouTubers, sila lang din ang mga nagtutulungan para ma-monetize sila. So, kung bago ka sa YouTube guys, kailangan maging palakaibigan ka para marami ka ding magiging supporter. Yan guys. So, ayan, so yun guys ang ginawa ko para ma-hit ko yung mga requirements ni YouTube. Kasi, ayan, napakahirap talaga kunin yung requirements na yun. Pero I know na kung nagawa ng iba, bakit di mo kayang gawin? So, ayan guys, push lang yan. Ayan, kung ngayon, dalawang subscribers mo, soon, ayan, magsipag ka lang, magiging 1,000 din yan. Paniwalaan mo ako. Ayan, so maging masipag ka lang sumuport sa katulad nating small YouTuber din para ikaw din ay i-support nila guys. So malaking tulong yung support mo sa kanila at malaking tulong din yung support nila sa'yo. Alam niyo guys kasi, ayan, minsan, ayan, so marami tayong mga pinsan, marami tayong mga kakilala, pero hindi subscribers, wag mong iasa sa mga kamag-anak, sa mga kakilala. Ang gawin mo guys, makipagkaibigan ka sa mga hindi mo kakilala dahil yan ang makakatulong sa iyo guys. Ayan, so ayun, sa akin naman, although naging supportive din yung mga kamag-anak ko, ayan, and then yung mga kapatid ko, of course, lalong-lalo na ang parents ko, hindi nyo ba alam? Every time na meron akong video, sila yung number 1 na nanonood, ayan, napaka-supportive nila. Every time na may gagawin ako sa buhay, andyan sila para i-support ako, yung mga parents ko, yung mga kapatid ko. Yan, nagsisimula pa lang ako sa YT. Nagsisimula pa lang ako dito sa YT, pero nung sinabi kong nag-YouTube na ako, ayan, naging supportive ang mother ko. Supportive sila. Of course, pati rin yung father ko, naging supportive din sila. Mahirap mag-YT kung walang susupport sa'yo. And of course, yung aking asawa, napaka-supportive niya. Ayan, syempre, siya ang number 1 na supportive sa akin. At kasi guys, kung nag-YouTube ka tapos hindi supportive ang asawa mo, walang mangyayari sa YouTube mo. Ayan, kahit nagla-live streaming ako, hindi na ako makapagluto, hindi na ako makagawa ng gawaing bahay, siya na ang gumagawa pag alam niyang nagla-live stream ako. Ayan, so I'm very thankful kasi siya, ayan, napaka-supportive niya. Ayan, so of course, ay napaka-supportive din ng mga kapatid ko. Sila yung number 1 supportive. And napaka-supportive nila sa akin. Ayan, kasi dapat ang pamilya mo sumusuport din sa'yo. Ayan, so, pero guys, hindi ko ina-advise na kailangan iasa ang subscribers sa mga kakilala ka, mag-anak guys. Dapat kailangan mong mag-isip kung paano dumami ang subscribers mo and yung watch hours mo in a way na yun ay legal. Okay? Thank you guys sa mga naging part ng aking pagka-monetize. Ayan, alam nyo guys, yung parang nanalo ako ng loto. Ayan, nung na-monetize ako. Kasi nga, ganun kahirap. So, hindi siya basta-basta makukuha ng madalian lang. Ang hirap guys. Marami akong nakilala na halos 1 year. 1 year na nila nakuha yung mga requirements na yun or na-hit yung requirements na yun. So,
thankful ako dahil parang nasa 4 months or 5 months lang ata na na-hit ko yung requirements na na-monetize ako. Ayan, so yun yung sinasabi ko na ang advice ko sa mga nagsisimula pa lang sa YouTube, ayan, kailangan yung maging pala kaibigan para marami din kakaibigan sa inyo. And then, of course, guys, naging supportive din sa mga katulad nating small YouTuber para sila rin ay sumuport sa inyo. Kasi alam nyo guys, until now, meron yung mga sumusuport sa akin. Kasi sumusuport din ako sa kanila. So, until now, sumusuport pa rin sila sa akin. Sila yung nanonood ng aking video. Nandyan pa rin sila nanonood ng aking video. So, ang advice ko guys, ayan, huwag tayong maging madamot, huwag tayong maging selfish. Ayan guys, so ayan, again, thank you very much guys sa mga tumulong sa akin para ma-hit ko yung mga requirements na yun. Ayan guys, so again, ayan, thank you very much for watching, and I hope meron kayong nakuha, or I hope yung mga sinabi ko dito is makakatulong sa mga magsisimula pa lang sa YouTube. And I know na pag nagawa ng iba, kayang-kaya nyo rin yan. So, maaabot din nyo yan. So, darating din yung panahon na mamamonetize din kayo. Sipag at syaga lang para maabot ninyo yung requirements ni YT. Okay guys? So, again, thank you very much for watching. And guys, huwag niyo pong kakalimutan pindutin yung subscribe kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. Ayan, alam niyo guys, yung isang subscribe niyo lang, malaking tulong na yun sa akin. Then, of course, guys, kakalimutan pindutin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga videos na ina-upload ko po sa channel na to. Okay guys, and again, thank you very much and God bless.